Hello guys, good morning. Welcome to my vlog. Namamalingki po ako ngayon dito sa Barangay San Juan guys, na mayroong tabo dito guys. Ang mga product dito guys ay galing sa bukid. So murang-mura. Ikumpara sa nandoon sa palengke guys. So ito na po, bumili ako ng karlang, yung puti. Masarap to ano guys, ihalo sa sabaw. Yung mga ano guys, yung mga lauoy at saka yung nilaga na mga pork guys or karning baka. So masarap to, makalapot. So ito na po guys, namimili po ako. So ang mura lang guys, 10 pesos per kilo, and then doon sa palengke is 25 na. So nakaka-save tayo dito. Ang mga mamimili dito guys ay yung mga nandoon din na may pwesto sa palengke. Inaano nila yung mga product dito. Binili po nila at saka ibenta po nila doon. So mahal na. Yun, tingnan na yun guys. Ang daming mga daming mga baligya po dito. Klase-klase lang po. So, ang daming pichay guys. 25 pesos lang ang kilo. And then doon sa market is 120. Wow. Ang mahal-mahal doon. So, bili ako guys. Para ko po to. I-adobo at saka ang daming natin mahalo sa mga tinola, sa mga nilaga. Ang sarap-sarap naman guys pag may pichay. So ito na po, bumili ako. Gusto ko pong bumili ng marami guys, pero baka masira lang, sayang ang pera natin. So tamang-tama na tong 2 kilo guys, kasi mahilig ako po ng pichay na gulay guys, kasi mataas po to sa calcium guys. Ang daming bumili. Galing ito sa kanila guys, galing pa sa farm. So that's why nga murang-mura ang presyo nila. So ito, bilhin na naman to ng mga yung mga may pwesto doon sa palengke, at ibenta nila ng 120 ang kilo. So nakakamahal, daming ganansya po nila. Ang laki-laki ng patong po nila guys. So dito may mga may mga lamas, may at saka sari-sari guys, dito na lahat ang gusto nating bilhin. So ito na po, pauwi na po kami at bumibili na din ako ng lemon o kalamansi guys. Kasi doon sa palengke is 100 ang kilo guys, pero dito is 60 pesos per kilo lang guys. So bili na lang ako ng 1 kilo para may magamit po ako. So, ang presko-presko pa guys, galing pa sa kanilang farm. So ito na po, ang mga produkto dito guys ay galing sa malalayong lugar. May galing sa Agusan Sur. Tinatanong ko po sila kung saan galing ang produkto po nila. So itong kalamansi na to ay galing sa Agusan Sur. So ito na po guys, kahit ano ang gusto mong bilhin, nandito na guys lahat. Tsaka may mga saging. Ito, ang daming saging guys. Pag hindi pa lang mabigat guys, gusto naming bumili ng maraming. Gusto natin na bilhin, pero ang bigat naman guys, hindi na namin kaya ang buhatin guys. So ang maraming saging guys, galing din to sa Agusan. Kasi itong Surigao guys is walang walang farm na malalaki. So ito na po, yung mga nagbenta po dito ay galing sa ibang lugar. So medyo barato kasi po, galing sa farm po nila.
At saka pag dito na ibenta sa Surigao City guys, medyo mahal na po ang presyo compare doon sa kanila. So that's why guys na ang mga bilihin dito sa Surigao is mataas ang presyo kasi galing pa sa ibang lugar ang mga produkto na dinala-dala po dito. So ayun, ang saging ang sarap. So, hinog na guys, ang sarap to lagain guys. At saka may mga fruits na, yan, marang. So, masarap yan guys, ang marang. So, makatas. So, ayun, magbili na naman kami ng saging para, lutuin namin maya-maya guys for snacks. So, kasi mas mabuti guys nga kumakain po tayo ng mga native snacks para sa health po natin. Kasi pag palagi tayong kumakain ng mga burger, yung mga snacks, mga sandwiches, at saka may mga palaman guys, nakakasira yun ng health natin pag ma-over guys. So, ayan. Kinikilo na po guys. So guys, tapos na, uwi na po kami. Thanks for watching my video and don't forget to hit the subscription icon. Bye!